Sa bidyong ito, ituturo ko kung paano magbayad ng Wi-Fi gamit ang Shopee Pay. Meron din itong 90 pesos cashback. Girl, baka naman. Pa-subscribe naman dyan. Una, buksan lamang ang Shopee app. Pindutin ang Load and Bills. Pindutin ang Landline and Internet. Piliin ang Converge ITUTURO bilang biller. Ilagay ang inyong Converge account number. Ilagay ang pangalan ng identifier o kung kanino nakapangalan ang Wi-Fi. Ilagay ang amount ng babayaran. 1,625 pesos ang orihinal na binabayaran ko. Pero 445 lang muna ngayon, para makatipid ng malaki gamit ang mga Shopee vouchers. Pindutin ang Claim Your Voucher. Para makakuha tayo ng 90 pesos coins cashback. Saka pindutin ang Continue. I-double check kung tama ang mga impormasyong inilagay. Mayroon lang itong 7 pesos na transaction fee, kaya naging 452 pesos ang total amount na babayaran. Kung gusto mo namang zero ang transaction fee, pindutin lang ang link na nasa description box below. Piliin ang Shopee Pay. Pindutin ang Input Voucher Code. Piliin ang 20% points cashback. Pindutin ang OK. Pindutin din ang Redeem Points kung sakaling may available Shopee coins ka, para mabawasan pa ang iyong bill. Pindutin lang ang Pay Now. E-enter lang ang iyong Shopee Pay PIN. O di naman kaya ay pindutin lang ang Use Fingerprint para gamitin ang iyong fingerprint para maging successful ang payment mo. View order lang natin, at hintayin lang ang email na galing sa Converge ITUTURO na nagpapatunay na nakapagbayad ka na. Ngayon naman ay buksan natin ang ating Gmail app para makita ang email na galing sa Converge ITUTURO. Buksan lang ang Converge Experience app. Ilagay ang email password. Saka pindutin ang login. Click lang ang OK. At ayan, naging 380 pesos na lang ang babayaran ko, dahil naibawas na yung ibinayad kong 455 pesos. Pindutin ang Pay Now. Mag-exit lang, at para naman makuha ang 90 pesos coins cashback, pumunta lang sa Shopee app. Pindutin ang Me button sa ibaba. Pindutin ang Digital Purchase. Pindutin ang To Receive. Hanapin lang ang Converge ITUTURO. Pindutin ang Order Received. Confirm. At saka pindutin ang Collect Now para makuha na natin ang 90 peso coins. At makikita nga natin na nag-reflect na sa ating Shopee, ang 90 peso coins. And that is all for today, girl. Sana all yumaman na. Love you. Girl, baka naman. Pa-subscribe naman dyan.